Ayun oh, mangunguha kami ng sampalok. Napakadaming bunga ngayon. Ayan. Sampalok na maasim o matamis. Yan, tikman nga natin. Wow, ayan. Sarap ng sampalok. Hinog na hinog niya. Yan, tikman mo nga. Yan. Tikman mo nga na kung matamis. Ayan, titikman natin kung matamis. Matamis? Eh, matamis talaga. Matamis, pero tingnan mo naman yung mukha. Ayan. sabi nung isa maasim. Ayan, magkaibang pinanggalingan ng sampalok. Ayan. Ayan, maasim, sabi nung isa. Tapos sabi naman nung isa, ayan, napakatamis daw. Ayan. Pero, ayan, magtataka ka, isang puno lang pinanggalingan. Ayan, o, tingnan mo. Ano lasa? Matamis? Ayan, matamis. Ayan, ano lasa? Maasim. Ayun. Dito lang yan sa aking munting bukid. Ayan, sampalok na may bunga ng matamis at bungang maasim. Ayan, PM lang kung anong gusto nyo. Ayan, maasim o matamis. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.